Nauwi sa pananaksak ang matagal nang hindi pagkakaunawaan ng isang dating media personnel at ng kaniyang kapatid gabi noong Sabado sa Barangay Peña Francia, Daraga, Albay. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Edgar Azutea, biglang sinugod ng lasing na dating media personnel ang kaniyang nakatatandang kapatid sa bahay nito na nooy nakikipagkwentuhan naman sa isang kaibigan. Nagkadiskusyon umano ang magkapatid na nauwi sa pananaksak ng dating media personnel sa kanyang kapatid at sa kainuman nito. Matapos ang insidente, kaagad na tumakas ang sospek. Anong may tinamaan na ata ang isa nito, yung tinamaan yung kapatid niya, yung kapamilya po nag-report agad sa atin. Kaya, kaso padilim na po ito, kaya pag hot pursuit namin, hindi na namin naabot ito si suspect. Parehas po ang dalawa may tama sa katawan nila. Multiple stab wound. Sinampahan na ng 2 counts of frustrated homicide ang pinaghahanap pa ring suspect. Na-file na natin kahapon, so sasagot din siya dito. Bibigyan siya ng pagkakataon na sagutin ang complaint sa kanya. Then, of course, sabi ko nga, titimbang-timbangin ang prosecution niyan. Pag nakitaan ng probable cause, of course, i-recommend yan for trial para labasan siya ng warrant of arrest. Hantayin natin na lumabas yung warrant of arrest niya. At pag may hawak na po tayo, kahit saan po siya pumunta, habulin po natin siya para panagutin sa ginawa niyang kasalanan. Nagpaalala naman ang otoridad sa publiko na hindi kailanman solusyon ang karahasan sa anumang pagtatalo o hindi pagkakasundo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.